Magandang araw sa ating lahat. Welcome back sa aking channel. Mayroon lang akong ipapakita sa inyo mga kaibigan. Itong kapasitor. Bali, ipapakita ko lang sa inyo ang reading ng microfarad niya sa good na kapasitor at saka yung bad na kapasitor. Minsan kasi mayroong mga kapasitor na okay yung appearance niya, hindi siya lumubo, hindi siya nasusunog, pero bakit hindi gumagana ang isang, halimbawa isang compressor, hindi na siya umaandar, pero okay naman ang itsura ng kapasitor, hindi lumulubo, hindi nasusunog. Kaya kailangan nating i-check yung microfarad kung tama pa ba yung sukat niya. Ito yung ipapakita ko, ikukumpara natin sa good na kapasitor at saka yung bad na kapasitor. Mayroon ako ditong kapasitor na 16 UF. Ito bago talaga to. Ang gagawin natin dito, i-check natin ang microfarad niya kung tama ba talaga yung sukat niya sa nakalagay na 16 UF at sa reading ng aking tester. Yung i-check natin kung tukma ba sa nakasulat na 16 UF at saka sa reading ng ating tester. Yan, i-check natin yung isang test prod yun sa kabilang terminal at saka yung isang test prod sa isang terminal. Dalawa lang kasi yung terminal niya. Ayan, kung nakikita niyo mga kaibigan, ay nakasulat na 16.1. Yan, tama talaga. Kung ano yung nakalagay ng kapasitor 16, yun rin yung reading ng tester natin 16. Natural lang na tama yung reading niya kasi bago tong kapasitor na to, kaya natural lang na tama talaga yung reading niya. Yan. Minsan kasi nung una kasi ang pag-test ko ng kapasitor sa itsura niya, yung lumobo or nasusunog. Ito mayroong isa dito na yung 65 plus 7 UF, kung nakikita nyo ba, 65 plus 7 UF. Ito yung i-check natin. Kung hindi ako nagkakamali, kapasitor ito ng aircon niya. Yung isa sa compressor, yung isa sa fan. Medyo luma na itong kapasitor na to, pero tingnan natin yung microfarad niya kung tama pa ba yung reading niya. Yun ang i-check natin. Yung isa dyan, yung common, at saka yung isa sa fan. Yan, kung nakikita nyo 65 plus 7 UF, nakikita nyo ba? 65 plus 7 UF yung i-check natin kung tama pa ba yun nasa tester niya. Unahin natin yung sa common at saka yung sa starting ng kapasitor. Yun ang unahin natin i-test. Yan. Ayan natin. I-connect lang ko yung dalawang test prod. Yan, nilagay ko sa common at saka sa starting sa compressor. Bali, yan, kung nakikita nyo, dapat may reading siya ng 65 kasi yun ang nakalagay sa body niya 65 plus 7 dapat. Yan, medyo nag-lose contact lang, antayin natin. Medyo nag-lose contact lang yung test prod natin at saka may corrosion pati yung mga terminal. Antayin natin ha. Dapat may 65 siya kasi yun ang nakasulat
sa body niya. 65 UF. Yan. Bali may reading na 65.3. Yun, tama. So ibig sabihin good ang starting capacitor ng compressor. Kasi may 65 eh. Yun ang nakasulat kasi sa body niya eh. 65. Yung pangalawa, yung sa fan naman. Bali nakalagay dun sa body niya is plus 7. So dapat mayroon siyang 7 na reading sa tester. 7 naman. Yan, check natin kung tama pa ba yung microfarad niya. Check natin. Dapat may 7. Tandaan nyo, may 7. Ayan, tama nga. Mayroong nakalagay na 7.5. Ayan, tandali. Medyo nag-lost contact kasi. Ayusin natin. Yan. 7.5 UF. So, ibig sabihin mga kaibigan, itong capacitor na to, medyo kung tingnan mo luma, pero okay pa to kasi yung microfarad niya, okay pa. Yan. Ito naman ngayon, yung sirang kapasitor. Kung nakikita nyo, mayroon siyang 12 UF. Itong kapasitor na to, bali sabog na ito. Talaga, makikita mo talaga na sira na. Pero titingnan pa rin natin yung microfarad niya, kung ano ang reading niya. Bakit ang dahilan kasi bakit pinag-usapan natin ang microfarad, kasi hindi kasi sa lahat ng bagay na yung kapasitor, yung nakikita nyo 6.5 lang. Yan, 6.5. Pero yung nakasulat niya sa body niya is 12 UF. Ang laki ng bagsak ng microfarad niya. Hindi na talaga siya pwedeng gamitin. Kasi yung nakasulat sa body niya is 12. Pero yung microfarad niya is 6. Pero yun nga sabi ko kanina, kasi nakikita natin na sabog yung kapasitor, kaya ma-declare talaga natin na sira yung kapasitor. Pero yan, halimbawa kung itong kapasitor na to hindi siya lumubo at hindi siya sabihin natin sumabog, pero matitis pa rin natin sa microfarad niya, nasira siya kasi ang laki ng bagsak niya eh. Yung nakasulat sa body niya is 12 UF at yung microfarad na reading ng tester is 6 lang. Tulad ng sinabi ko kanina, hindi dati ang pag-check ko ng kapasitor, gagamit lang ako ng analog tester at i-check ko yung palo ng needle niya. Pag pumalo yung needle at saka babalik sa infinity, yun ang kapasitor na good. At kung papalo naman siya at hindi siya bumabalik, naka-steady lang sa kalahati o kaya naka-steady sa zero, sumagad talaga yung palo, yun ang pag-test ko ng kapasitor na sira. Yan, itong kapasitor na to, ito yung good na ito yung bago na kapasitor, yung tama yung microfarad niya. Yung kung napapansin nyo, yung needle niya pumalo at saka bumabalik. Yan, yun ang good na kapasitor. Yan, tingnan nyo, yan, bumalik siya. Yan, yun ang pag-test ko ng kapasitor sa gamit lang ng analog tester. Pag hindi kasi bumalik yung needle, ibig sabihin sira yung kapasitor, meron siyang kaya shorted o kaya may leak. Itong kapasitor na to, ito yung sabog at saka ito yung bagsak talaga yung microfarad niya. Pero kung i-test natin sa analog, hindi natin halos magkapareha lang sa good na kapasitor. Tingnan nyo yung reading ng yan o, pumalo pa rin siya. Medyo mahina lang ng konti, pero pumalo siya. Bumalik siya sa zero. Yan. Yun ang kaibahan sa pag-check ng microfarad o kaya yung pag-check lang ng, kung gagamitan lang natin ng analog tester, minsan
hindi natin mapagbintangan na sira kasi okay naman yung palo niya. Pumalo siya pero bumabalik naman. Ibig sabihin hindi siya shorted. Walang leak yan. Pero kung gagamitan natin ng microfarad tester, doon malalaman natin na bagsak talaga yung microfarad, na mahina na siya. Halos magkapareha lang yan sa bago. Tingnan nyo. Siguro sa palo ng tester, medyo malakas na yung isa, yung bagong kapasitor. Sa lakas ng palo ng needle, maabot sa 340. Pero minsan hindi ko pinapansin yan sa palo ng analog. Nababase ako sa yun, pag pumalo siya at bumabalik. Ang pag-iisip ko kasi dati good na. Kasi ang pag-iisip ko dati, pag pumalo siya at hindi siya bumalik, yun lang ang kuan ko na i-declare ko na sira. Ayun, makikita talaga mahina yung palo niya. Pero pareha naman silang 1K. Yung analog ko naka-setting sa 1K. Pero mahina lang yung palo niya. Hindi katulad yung isa, medyo malakas. Sana may natutunan kayo sa video na to. At kung mayroon kayong sira na kapasitor dyan at mayroon kayong good na kapasitor dyan, ikukumpara nyo ang reading ng analog at saka yung reading ng microfarad. Makikita talaga nyo ang pinagkaiba. Kaya uulitin ko, paalala lang sa lahat, mas mainam kung i-check niyo sa microfarad para malaman nyo talaga na makikita nyo ang bagsak ng microfarad na. At yun lang, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video na to at huwag kalimutang mag-subscribe.